Hi guys, ayan, today is February 2, 2018 and nasa camp holiday na naman kami kasi parang despedida party na lang din kasi babalik na yung mother-in-law ko sa Manila ngayong Sunday and unfortunately wala kaming nakuhang room kasi lahat ng rooms ay fully occupied na because yung mga workers ng DPWH magti-team building bukas. So ang ending nito guys, sa labas kami matutulog bidak kubo-kubo and we have no choice but to stay kasi ang bayaran namin is pang overnight na entrance fee. So yun, so dapat kasi before kayo pumunta ng camp holiday, lalo na pag Friday, magbubook muna kayo online para makapag-reserve kayo ng room or ng bahay. And antayin nyo yung email nila guys. Kung walang reply sa email, ibig sabihin hindi na take yung reservation nyo. So dapat mag-email muna kayo or tawagan nyo sila and then wait for confirmation na na-book at na-reserve yung bahay na titirhan nyo. Kasi yung amin kanina, nag-book yung asawa ko online pero walang reply sa email. So meaning hindi siya in-acknowledge ng camp holiday. Kaya wala kaming matutulugan ngayon. Umulan pa naman. Isa na ako magbablog ngayon guys kasi mag-unwind sana pero nakita ko yung friend ko. Ewan ko ba? Kilala ko siya pero ewan ko kung kilala niya ba ako. Si Bebang, she is one of the famous comedians here in Davao. Sila yung magkasama parati ni Daniel Diva, yung parang si Vice Ganda at saka si Ken Kinika, yung mga famous na comedian guys. Ayun, at nandito ako. Ayan, yan yung Davao. Samal Island, yan yung resort Camp Holiday. And that is Davao. Yan. May airplane na palipad guys. Airplane. So wala masyadong light dito kaya sa sodium light ako nag-film ngayon. Medyo maulan. Ayan, dahil maulan, nakabili kami ng payong Japanese parang shopping mall dun sa Megisano Mall. Ito ay tag 220 pesos lang. Transparent siya guys. Ay, Japanese, Chinese, di ko alam. So nabili ko siya kasi parating umulan ngayon eh. What's up everyone? Magandang umaga sa inyong lahat. Today is February 3, 2018 and nandito kami ngayon sa Camp Holiday. So medyo ang taas ng tubig guys. So maya maya tayo ay maliligo. Check it. Nagising ako kasi nagzuzumba yung taga DPWH eh. Yun ang Davao guys, Davao. So I only have 9 minutes left sa aking memory card. So mag-vlog ako for 9 minutes.
Ganda na Mount Apo guys. Tingnan nyo ha. Yan o. Mount Apo. One of the tallest volcano in the Philippines. Ayaw mag-focus. Ayaw mag-focus. Yan yung barge guys. Yan yung sasakyan namin pa uwi. Yan. Pagdating yan, yung isa naman paalis. Siya paalis. Siya pagdating. Our maybe end time here in Camp Holiday. Ewan ko anong nandito. Gusto talaga ng mga kasama ko is dito. So pag Samal Island, automatic Camp Holiday. Day tour is 100 and overnight is 200. Room rates starts with 1.8 and up. And free na yung 6 persons dun guys. Luggage. At tinitipid ko yung clip ko. Tinitipid ko kasi malapit nang maubos yung memory. Hindi ko pa na-transfer sa laptop yung ibang files. Nandito ako ngayon sa may bar ng resort yan. Bar. Dati may tumutugtog dyan. Dyan o. Dyan. Pero wala na at hindi na ito nag-ooperate yung bar nila. So maya maya i-close ko na yung vlog kasi tayo ay uwi at para makapag-edit na tayo. Shout out nga pala kay Kirby. Yan, taga Davao na vlogger, and kay Richmond Dax, kay US, Barts Interno, at sino ba? Initrito. Ewan ko, nakalimutan ko yung pangalan niya. And lahat ng vloggers all over the Philippines and the world. Hello, hello, hello sa inyong lahat. Babalik muna ako dun sa aming kubo-kubo kasi parang feel ko ng maligo kasi lumalabas na si Haring Araw. Ang maganda dito guys is libre yung tent, ay libre yung parang kubo-kubo niya. So for 100 pesos wala ka nang babayarang
Opo po. Yan, wala yung bayad guys. Yan, na ate. Kaya pa, napatay ko ha. Ano, dahilan to. Ito yung amin.